kaunting kalaman sa kasulatan. Magandang araw po. Bilang pagpapatuloy doon po sa ating tinalakay hinggil doon sa Roma 10:13 na sino man ang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ano po? Ang tanong po natin, halimbawa, kung ibang pangalan maliban kay YAHWH, pwede ba silang maligtas? Hindi po. Sapagkat maliwanag na binabanggit doon, verbatim, na yun lamang tatawag sa pangalan ni YAHWH, hindi sa kanino mang pangalan. Halimbawa, pangalang Jesus, pangalang Jehovah, pangalang Maria, o kung sino-sinong pangalan ni Allah. Maliban dun sa pangalan ni YAHWH. Yun lamang po. At dito po sa Gawa 2:21, at mangyari na ang sino mang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Isa na naman ang isasagot nyo sa akin na ito ay walang iba kundi si Kristo. Tama po ba? Ayan. O ngayon, sabi ko nga ako, ang pagkakilala mo kay Kristo at kay YAHWH ay isa, tama. Tama yung sagot nyo. Pero, kapag ang paniniwala mo, iba si Kristo, iba si YAHWH, ay mali na yung sagot nyo. O, tingnan natin. Ikumpara uli natin ito katulad doon sa Roma 10:13. ABP. And it shall be all whoever should call upon the name of the Lord, o Kurios, shall be delivered. So, pertaining na naman to kay Kristo. Kasi, Kurios ang binabanggit ko dyan. ASB. And it shall be that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. BBE. And whoever makes his prayer to the Lord will have salvation. CEB. Then the Lord will save everyone who asks for his help. Darby. And it shall be that whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. It shall come to pass that whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. EMTB. And it shall be that everyone who calls on the name of the Lord shall be saved. ERB. And everyone who trusts in the Lord shall be saved. ESB. And it shall come to pass that everyone who calls upon the name of the Lord shall be saved. GNB. And then whoever calls out the Lord for help will be saved. Dito, onoma Kurios. Binabanggit ho dyan ay Kurios. So, sabi nung iba, yan ang wika si Kristo. Yan. And then, yun, Kurios din, onoma Kurios, Sodeso. Lumalabas, ayan, Kurios, si Kristo. O GW, then whoever calls on the name of the Lord will be saved. Sa Hebrew New Testament. Ang nakalagay ay Bahasyam YAHWH. Ito na naman po tayo. So kung titingnan natin dito, na binabanggit dito ay Kurios, dito ay YAHWH. So walang iba maliban kay YAHWH. Then whoever calls on the name of YAHWH will be saved. Ganun ang pasok niyan. Ang pupuntahan niyan. Niyo ba? Kaya nga tinatanong natin at nililiwanag natin kung sakali ba na ibang pangalan maliban kay YAHWH. Naturalmente, hindi mo ikaliligtas sapagkat yan, verbatim, letra por letra na mababasa na dapat ang tatawagan mong pangalan ay si YAHWH. Hindi kung sino mang pangalan. Pangalang Jesus, pangalang Jehovah, pangalang Allah, o Yahuwah, Ayaha,
Hindi ho, kundi YAHWH. Hindi ho ba? ISB. Then whoever calls on the name of the Lord will be saved. King James. And it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Ito, curious ang binabanggit eh. Sabi nga nila, yung curious, ay walang iba kundi si Kristo yan. Eh ako hindi nakikipagtalo doon sapagkat ang paniniwala ko nga si Kristo at saka yung Ama, si YAHWH ay isa. Hindi ako nakikipagtalo dyan. Pero kapag ang paniniwala mo hiwalay si Kristo sa Ama, ano yung problema? LEB. And it will be that everyone who calls upon the name of the Lord will be saved. And it shall be that everyone who shall call on the name of the Lord will be saved. And it shall be that everyone who shall call upon the name of the Lord shall be saved. Marduk. And it shall be that whoever will call on the name of the Lord shall live. RB. And it shall be that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Tagalog. At mangyayari na ang sinumang tumawag sa pangalan ni YAHWH ay maliligtas. Panginoon nakalagay ho dyan. And it shall be that everyone who calls on the name of Adonai shall be saved. But everyone who calls on the name of the Lord will be saved. The scripture 2009. And it shall be that everyone who calls on the name of YAHWH shall be saved. Liwanag. It will be that whoever will call on the name of the Lord will be saved. It will be that whoever will call on the name of the Lord will be saved. And it shall come to pass that whoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Sabi nila, yun daw maliit na letrang Lord, tumutukoy kay Kristo. At yung Lord na malaki, tumutukoy naman kay YAHWH. Waymaw. And everyone who calls on the name of the Lord, capital letter, shall be saved. Then everyone who calls upon the name of the Lord, small letter, will be saved. YLT, and it shall be everyone whosoever shall call upon the name of the Lord, small letter, he shall be saved. Small letter, big letter, Lord, walang iba yan, kundi si YAHWH. Maliwanag ko yan Sa the scripture 2009, the name of YAHWH shall be saved. Ulitin ko, kung ibang pangalan ang babanggitin, maliban kay YAHWH, may kaligtasan ba? Wala. Miski nga ho dun sa Hebreo New Testament, ganon din ho ang pagkakasabi. Ayan ito YAHWH. Pakatandaan niyo ho itong letra na ito ng Hebrew. Ayan, YAHWH po yan. Ayan. So, tinalakay natin yung 10:13 ng Roma. Ito pong 2:21 ng Gawa, iisa. Walang iba kundi si YAHWH. Ibig sabihin, kapag hindi ka tumawag dun sa pangalan ni YAHWH, hindi ka magkakaroon ng kaligtasan. Hindi ito katulad ng reliyon, pagpasok mo sa kanilang reliyon, ligtas ka. Ito mali. Pag hindi ka tumawag sa pangalan ni YAHWH, hindi ka maliligtas. Malaki yung diferensya niyan. Ito nakasulat. Sa reliyon, sinasabi lang ng mga ngaral nila na pagka ikaw naging kaanib ka namin, maliligtas ka. O naging kasama ka namin sa iglesia, ligtas ka. Ito hindi. Pag hindi ka tumawag sa pangalan ni YAHWH, hindi ka maliligtas. Ano po? Kaunting kaalaman sa kasulatan. Marami pong salamat sa inyo lahat.